Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa kwentong ipinadala ni Erning na nasa Taiwan. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago nyo na lang ako sa pangalang Erning. Nanirahan sa Taiwan ng 5 taon dahil nagtrabaho ako sa isang pabrika doon. December lang ako nakauwi ate dahil isa ako sa mga naapektuhan ang hanap buhay dahil sa pandemya. Naranasan kong mamalimos ng makakain at naranasan kong makipagtalo at halos makipag-away para lang sa pagkain. Yun ay noong kasagsagan ng pandemya. Ngunit bago ang krisis, wala akong problema ate. Dahil bukod sa maayos ang sahod ko, marami akong kaibigan na tutulong kung sakali. Gusto ko lang ibahagi ang aking kwento na sana ay isa rin sa mga maswerteng mapili niyong isahim papawid. Kumusta anak? Kumusta ang trabaho mo? Talagang kahit anong gawin ko, Nay. Nahihirapan akong mag-ipon. Napakaliit na nga ng sweldo. Wala pang benefits para sa mga empleyadong gaya ko. Ganyan talaga anak. Magpasalamat ka na lang at may trabaho ka. Hindi ka gaya ng iba dyan. Hindi talaga makahanap ng trabaho. Nay, tingnan mo yung anak ng kapitbahay natin. Nakapagtapos nga,
pero di pa rin siya nakakuha ng trabaho. Samantalang ikaw, wala kang natapos na kurso, pero may trabaho ka naman agad. Maliit nga lang ang sweldo. At hindi stable ang trabaho ko dahil wala kaming benefits. Hindi bale at nagbabayad ka naman ng mga benefits mo. Galing nga lang sa sarili mong bulsa. Yun na nga, Nay. Laking ginhawa sana kung may bahagi ang kumpanyang pinagtatrabahuan ko. Malaki din ang maitutulong sa akin nun. Naiintindihan ko ang anak natin, Maring. Kahit sino, naghahanap ng ginhawa. Yun na nga. Walang pakialam ang kumpanyang pinagsisilbihan niya sa mga empleyado nila. Ayon sa kwento ni Erning at ng mga katrabaho niya noong nandito sila sa bahay, ang tanging mahalaga sa kumpanya ay ang kanilang kita. Ay, ano ba yan? Bakit kasi may mga ganyang kumpanya? Hindi nila iniisip na kung wala ang kanilang mga empleyado o ang mga manggagawa nila, hindi rin magiging maganda ang kalalabasan ng kanilang kumpanya. Sinabi mo pa. Ay, talagang ganyan siguro. Walang mahalaga sa kanila, kundi ang kikitain nila. Kawawang mga taong nagsasakripisyo. Hindi nga magkasyang pinapasweldo sa kanila. Ay nako, nakakapanggigil talaga. Ano ang alam mong makabubuti sa'yo, yun ang gawin mo, Erning. Mahirap din kapag nananatili ka sa iyong trabaho, pero hindi ka naman kontento sa iyong sweldo. Talagang hindi, Lita. Hindi na nga ako makaipon para sa pagpapakasal natin. Ayan ka na naman. Huwag ka kasing magmadali. Dadating tayo dyan. Gusto na kasi kitang pakasalan. Baka mamaya makakita ka pa ng iba. Ayan ka na naman. Sinisingit mo na naman ang selos mo. Hindi ako nagsiselos. Nagsasabi lang ako ng totoo. Ayaw kong maagaw ka ng iba sa akin. Bakit kasi yan ang iniisip mo? Bakit naman nila ako aagawin sa'yo? Aba, anong malay ko? Baka magsawa ka sa akin dahil hindi pa kita mapakasalan. Kung ano-ano na naman ang sinasabi mo. Nakakainis ka talaga. O bakit? Ayaw mong pakasalan kita? Gusto ko. Kaya lang, ang sabi ko, huwag kang magmadali. Makakapaghintay ako. Anong sabi mo, Erning? Hihingi sana ako ng tulong, tay. Gusto kong mangibang bansa. Ano? Nagsasawa na ako dito sa Pilipinas, tay. Walang magandang mangyayari sa akin dito. Puro na lang hirap ang dinaranas ko dito. Ay, saan ba ang plano mong puntahan kung sakali? Nag-usap kami ng isa kong katrabaho, tay. May job opening daw sa Taiwan bilang factory worker. Sigurado ka na ba sa desisyon mo, anak? Opo, tay. Gusto kong makaahon sa hirap. Walang mangyayari sa akin pag nandito lang ako sa Pilipinas. Hindi ako aasenso rito. Kaya gusto kong mag-abroad.
Hindi naman siguro maitatanggi na karamihan sa mga dahilan ng pag-a-abroad ng kapwa Pilipino ay para makaahon sa hirap, Ate Emmy. At yun din ang dahilan ko. Ako ang bunso at alam kong hindi ako pababayaan ng mga magulang ko. Kaya naglakas loob akong bumaling sa kanila, lalo na sa aking ama. Hindi nga ako nagkamali. Sinanla ng mga magulang ko ang nag-iisang ari-arian nila, ang lupa at bahay namin, para magamit kong pag-process ng mga papeles ko patungo sa ibang bansa. Matutuloy ka na talaga, Ernie. Huwag kang mag-alala, Lita. Hindi bale, kasama ka naman sa mga pangarap ko. Pag nakaipon na ako, magpapakasal na tayo. Mabuti naman kung mangyayari talaga yan, Ernie. Pero, paano kung makakita ka na ng iba sa pupuntahan mo? Ha? Paano na ako? Sus, akala ko ba ako ang sinasabi mong seloso? Ha? Sa ganyang ikinikilos mo, sa ganyang ipinapakita mo ngayon, parang ikaw ang nagsiselos. Hindi ako nagsiselos, no? Ha? Sinasabi ko lang ang pwedeng mangyari. Lita, mahal kita. Isa ka sa mga dahilan kung bakit ako nagsusumikap. Kaya pwede ba? Huwag ka nga mag-isip ng kung ano-ano. Ernie. Mangingibang bansa ako para mapaganda ang buhay ko, Lita. At sabi ko nga, isa ka sa mga dahilan kung bakit ko ito ginagawa. Anak, kailangan mo nang pumunta sa lungsod mamayang gabi dahil bukas na ang flight mo. Mag-ingat ka kung saan ka man mapunta, Erning. Mag-isa ka lang doon. Wala kami para alagaan ka kung ano man ang mangyari. Erning, anak, bakit? Erning, ano po yun, Itay? Ano bang nangyayari sa'yo, Erning? Kanina pa kami nagsasalita ng itay mo, pero hindi mo pala kami pinakikinggan. Ay, pasensya na po kayo. Kinakabahan kasi ako. Ha? Bakit, anak? Akala ko ba handa ka na? Yan din ang alam ko, Tay. Pero, ewan ko ba kung bakit biglang ganito ang pakiramdam ko? Siguraduhin mo ang sarili mo, anak, habang andito ka pa sa atin. Mahirap na. Baka kung kailan nandun ka na, saka ka magdalawang isip. Huwag ka na lang tumuloy kung ganyan rin lang. Tutuloy ako, Nay. Wala anuman itong nararamdaman ko. Tutuloy akong mangingibang bansa at sisiguraduhin kong maiaahon ko kayo sa kahirapan. Ibang ipadadala ko sa'yo, iba rin ang para sa magulang ko. Akala ko, pababayaan mo na ako dahil nasa ibang bansa ka na. Pwede ba naman yun? Hindi, Lita. Hindi ko gagawin yun. Salamat, Erning. Talagang ang mahal mo ako. Siyempre naman.
Sinabi ko sa iyo bago ako pumunta rito na isa ka sa mga dahilan kung bakit gusto kong mag-abroad. Ernie. At dahil nandito ako, kailangan kong tuparin ang pangakong yon. Kailangan kong mag-ipon para sa ating kinabukasan. Tulungan mo ako ha, sa pamamagitan ng pag-iipon ng mga ipinadadala ko sa iyo. Oo, huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Unti-unti kong naabot ang mga pangarap ko, Lita. Ang mga pangarap natin. At hindi magtatagal, magpapakasal na tayo. Kung gusto mong magpakasal tayo agad, dapat mas malaki ang ipadadala mo para makaipon ako agad. Ha? Suggestion ko lang naman yon. Nakakahiya naman kung ipilit ko dahil pinapadalhan mo pa rin naman ang mga magulang mo. Huwag kang mag-alala, Lita. Magsisikap ako rito. Magdo-double time ako. Pwede namang mag-sideline kung walang pasok sa factory. Ganun ba? Oo, pwede akong mag-sideline para madagdagan ko ang ipadadala ko sa iyo. Pangako yan. Mag-iwan ka din dyan ng para sa iyo, anak. Huwag mong ipadala lahat ang kinikita mo dito. Kaya pa rin naman namin magtrabaho ng itay mo. Oo, Nay. Huwag kayong mag-alala. Basta mag-ingat kayo lagi ni Itay. Alagaan niyo ang sarili niyo. Huwag mo kaming alalahanin, anak. Ikaw ang dapat mag-ingat dyan dahil malayo kami sa'yo. Walang mangyayari sa akin dito, Nay. Huwag kayong mag-alala. Mabuti naman kung ganon. Alalahanin mo, nag-iisa ka dyan. Marami na din po akong kaibigan dito. Nakahanda silang tumulong kung sakali man. Mabuti naman kung ganon, anak. Nasaan po si Itay? Nasa bukid siya. Alam mo naman, sobrang sipag ng itay mo. Gusto niyang mabayaran ang mga utang natin sa lalong madaling panahon. Noong una, talagang tinamaan ako ng matinding pananabik sa mga mahal ko sa buhay na naiwan ko sa Pilipinas, Ate Emmy. Pero tiniis ko hanggang sa unti-unti akong nasanay. Hindi ko sinabi sa mga magulang ko na sumasideline ako para lang madagdagan ang pinapadala ko kay Lita. Halos nakatatlong sideline ako. Nagtitiis lang ako ng 2 o 3 oras na tulog para mas mabilis at mas marami akong maipadala kay Lita. Hanggang sa malapit nang matapos ang kontrata ko. Ibig mong sabihin, ayaw mo pang umuwi ako? Hindi naman sa ganun, Erning. Ang sa akin lang, sulitin mo na habang nandyan ka pa. Habang gusto pa ng pabrika na pinagtratrabahuan mo na mag-renew ka. Lita. Kulang pa ang naiipon mo. Hindi mo pa nababayaran lahat ang mga pagkakautang ninyo ng mga magulang mo. Unless gusto mong ibayad ko itong savings natin para wala ka talagang utang pagbalik mo dito. Huwag. Para sa atin ang mga pinapadala ko sa'yo. Kaya ipunin mo. Hindi mo pwedeng gastusin para sa ibang bagay. Kaya nga mag-renew ka para hindi magalaw ang mga naipon ko. Madadagdagan pa nga, hindi ba? Lita. Pero
Pero kung uuwi ka na talaga, hindi kita pipigilan. Gusto ko na rin naman na magpakasal tayo. Pero sigurado akong wala tayong gagamiting panimula. Dahil gagastusin lang natin sa kasal natin ang naipon ko at pandagdag na pambayad sa mga nautang mo. Hindi ako papayag, Lita. Kaya huwag kang mag-alala. Susundin ko ang gusto mo. Sige, i-renew ko ang kontrata ko dito sa factory. Hindi pa ako uuwi. Nay, may tulong na ang pamahalaan sa mga OFW na nawalan ng trabaho dito sa Taiwan. Ano pa ang ginagawa mo, anak ko? Umuwi ka na at libre na yan. Talaga, Nay. Hindi na baling makwarantin ako pagdating ko sa Pilipinas. Ang mahalaga, makauwi na ako. Dahil wala na talaga akong pera dito sa Taiwan. Naubos na dahil sa ilang buwang wala akong trabaho dahil sa pandemic. Umuwi ka na. Baka mamaya wala nang tulong na ibigay ang pamahalaan. Oo, Nay. Uuwi na talaga ako dyan sa Pilipinas. Salamat at nakarating ka pagkatapos ng quarantine mo sa Manila. Salamat at nakarating ka ng matiwasay, anak. Masaya rin akong makita kayo, Nay. Si Itay. Padating na yun galing sa bukid. Mamaya lang, nandito na ang Itay mo. Mabuti naman kung ganun. Nay, pasensya na kayo kung wala man lang akong dala-dala galing sa Taiwan. Walang anuman, anak. Ang importante, nakauwi ka ng matiwasay. Oo nga, Nay. Pero may mga kasama ako sa Taiwan na nakapitan ng sakit. Nakakatakot dahil walang mag-aasikaso sa kanila. Para silang mga hayop na dadalhin na lang sa isolation facility. Ano? Ganyan ang sitwasyon doon, Nay. Oh, andyan na pala si Itay. Padating na siya. Itay, Inay, papasyalan ko saglit si Lita, ha? Nasasabik na rin ako sa kanya. Ha? May relasyon pa ba kayo? Ha? Bakit ganyan ang tanong niyo, Itay? Natural. May relasyon kami dahil kasintahan ko si Lita. Erning, anak. Sandali lang, Inay. Itay, bakit ganyan ang sinasabi niyo tungkol kay Lita? May nangyari po ba na hindi ko alam? May kinakasama na si Lita. Kapwa pa niya babae. Nagli-live-in na sila. Anong nakilive-in sa katulad niyang babae na sinasabi niyo, Inay?
Ponciano, ikaw na nga ang magsabi sa anak natin. Hindi ko kaya na sa akin pamanggaling ang lahat. Tay, ano pong sinasabi ni Inay? Ano pong nangyari? Sabihin niyo sa akin. Erning, anak. Nakisama na sa tomboy si Lita. Ano? Anak. Ang akala namin, naghiwalay na kayo. Kaya hindi na namin sinabi sa iyo ang lahat. Lalo na't wala ka namang nababanggit. Kahapon lang, pauwi na ako galing sa bukid. Nasa lubong ko sila. Marami silang dalang bagahe at tila aalis na sila dito sa atin. Hindi yan totoo, Itay. Anak. Sabihin niyong hindi totoo ang nalaman ko, Nay. Itay, sabihin niyong nagbibiro lang kayo. Hindi yan totoo. Hindi totoo. Maliban sa parang lumubog ako sa kinatatayuan ko, para akong binagsakan ng langit dahil sa nalaman ko, Ate Emmy. Simula nang pumunta ako ng Taiwan, pinadalhan ko na ng pera si Lita. Minsan, mas malaki pa ang pinadadala ko sa kanya kaysa sa mga magulang ko. Buong akala ko, iniipon niya yung pinapadala ko para sa amin. Pero hindi, para pala sa iba. Ang masakit pa, Ate Emmy, nung makausap ko ang magulang ni Lita, ako pa ang sinisi nila dahil may karelasyon daw akong iba habang nasa Taiwan ako. Kaya hindi na nila sinita si Lita nung nakipagrelasyon siya sa kapwa niya babae. Naintindihan ko na ang lahat, ate. Kaya pala sinabi ni Itay na nakita niya si Lita at yung tomboy na paalis dahil minadali pala nilang lumisan noong nalaman nilang dumating na ako dito sa Pilipinas. Masakit sa akin, Ate Emmy, dahil bukod sa pinadalhan ko si Lita ng malaking halaga, pinagpalit pa niya ako sa kapwa babae. Aaminin ko, hanggang ngayon, sobrang nasasaktan pa ako at halos isumpa ko ang babaeng yun. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Erning. Erning, ang daming nangyari sa'yo. Gusto kitang sisihin kung bakit mo siya pinagkatiwalaan, samantalang kasintahan mo pa lang siya. Pero naiintindihan ko naman ang pakiramdam ng nagmamahal. Kapag talagang mahal mo ang isang tao, ibibigay mo rin lahat ang tiwala mo sa kanya. Pero maling tao ang minahal at pinagkatiwalaan mo. Masamang isumpa ang ibang tao. Kaya kung kaya mong magpatawad, gawin mo. Dahil tiyak na wala ring kwenta ang perang nakuha nila sa iyo, sapagkat maliwanag na ninakaw lamang nila yon. Naniniwala ako na hindi ka pababayaan ng Diyos at mas malaki ang kapalit ng perang nawala sa iyo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura
pagsipan ang mga pagsubok nakaranasan, ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Elaine na nasa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Elaine at sa ngayon nandito ako sa Hong Kong. Simula nung natagpuan ko itong YouTube channel nyo, eto na ang naging libangan ko habang nagtatrabaho. Naengganyo akong mag-email sa inyo dahil may karanasan akong hinding-hindi ko makakalimutan kahit pamilyado na ako ngayon. Noong bata ako, pinangarap kong maging radio broadcaster, lalo na't mahilig akong makinig ng radyo. Nag-iisang anak lang ako, pero maaga akong naulila sa tatay ko at nagkaroon ako ng mga kapatid nang muling nakipag-asawa ang nanay ko. Ang hirap, feeling ko wala akong kwenta sa nanay ko dahil nakatutok na siya sa second family niya, kaya naawa ako sa sarili ko nung bata ako. Sana po ay mabigyan din ng pagkakataong maisadula ang aking kwento para naman makapag-iwan din ako ng aliw at leksyon sa inyong mga tagapakinig. Ano na naman yung hinihingi mo, Elaine? Hihingi sana ako ng baon paputang eskwela. Tumigil ka na kasi sa pag-aaral. Ha? Pero inay, gusto ko pong makatapos. Alam niyo namang gusto kong maging broadcaster. Ay, ang dami mong alam. Anong broadcaster ang sinasabi mo? Yan na ang resulta ng lagi mong pakikinig sa radyo. Sinabi ko namang wag ka nang nakikinig ng radyo, pero matigas ang ulo mo, buwisit ka. Nay, wala akong maibibigay sa'yo. ha? Kung gusto mong mag-aral, magsikap ka. Bahala ka sa buhay mo. Pero kung aasa ka sa akin, ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo na wala kang maaasahan. Mabuti pang magtrabaho ka na lang para mapakinabangan naman kita. Huwag ka nang mag-aral. Mag-aasawa ka rin lang paglaki mo. Sayang lang ang pagpapaaral ko sa'yo. Mas mabuti pang bangbisyo na lang namin ng uncle mo kesa ibigay ko pa sa'yo. Papa Jesus, please, huwag mo akong pabayaan. Ramdam kong hindi na ako mahal ng nanay ko. Kasi mas importante na sa kanya yung pangalawang pamilya niya. Pero lalaban ako. Basta hindi mo ako iiwan, Papa Jesus. Patnubayan mo ako. Bata pa ako at natatakot ako na hindi ko na kaya ang mga nangyayari ngayon. Natatakot ako kung anong pwedeng mangyari sa akin. Kaya pakiusap, Papa Jesus. Gabayan mo ako palagi. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung
Kung buhay lang sana ang aking ama, hindi niya siguro hahayaan na ganito ang mangyari sa akin. Siguro, mas magaan ang buhay ko at hindi ako nahihirapan ng ganito. Pero, masyado akong maagang naulila sa ama. At ang hirap, pinaparamdam na ng inay na wala na akong kwenta sa kanya. Hoy, Elaine, nalaman kong naglinis ka daw ng bahay ni Bising. Nasaan ang sahod mo? Ha? Bakit ang sahod ko, Nay? Ibigay mo sa akin at pambibili ko ng sigarilyo namin ng uncle mo. Ano? Pangbibisyo niyo ang binayad sa akin? Pambili ko sana ng papel at lapis ko yon, Inay. Ang dami mong alam. Hindi ka din lang makakapasa dahil bobo ka. Ha? Sige, ibigay mo sa akin kung ayaw mong sabunutan kita. Ibigay mo na! Pera na naman ako kasi naglinis ako sa bahay ni Lolo Simeon. Kailangan kong itago para hindi kunin ng nanay. At sana hindi niya malaman na naglinis ako sa bahay nila Lolo Simeon. Sa bagay, nakiusap ako kay Lolo Simeon na huwag niyang sabihin sa nanay ko na naglinis ako sa bahay nila. Kasi pag nalaman ni inay, wala na naman. Sayang na naman ang pagod ko. Sana hindi ito malaman ng inay. Kakayanin kong suportahan ang sarili ko para makapag-aral. Tutuparin ko ang pangarap kong maging broadcaster. Bata pa lang ako, puro hirap na ang dinanas ko, Ate Emmy. Pinabayaan kasi ako ng nanay ko. Pinaramdam niya sa akin na hindi talaga ako mahalaga sa kanya sa hindi ko alam na dahilan. Ang masakit, kapag nalaman niyang may kita o sahod ako, pinipilit pa niyang kunin ito para pangbisyo nila ng pangalawa niyang asawa. Maraming naaawa sa akin dahil sa sitwasyon ko, pero wala silang magawa dahil ginugulo sila ng nanay ko kapag tinutulungan nila ako. Napagtiyagaan kong maging self-supporting at laking ginhawa ko nang may kumuha sa akin bilang kasambahay. Dahil bukod sa nakapag-aaral, may matitirhan pa ako at nahiwalay pa ako sa kanila. Pero pinilit ako ng mga amo ko na umuwi dahil araw-araw silang pinupuntahan ng nanay ko para kunin ang sahod ko. Pero hindi pa rin ako huminto para ipagpatuloy ko ang aking pag-aaral. Nagpatuloy lang ako sa pagtatrabaho kasabay ng aking pag-aaral dahil pangarap kong maging broadcaster. Hanggang umabot ako ng 4th year high school. Nagtatrabaho na akong kasambahay sa isang kamag-anak ng aking ina.
wala ang mga amo ko. May pinuntahan sila. Ano ba naman yan? Tuwing pupunta ako dito, wala sila. Sinasadya mo yata, Elaine. Ha? Anong ibig niyong sabihin, Inay? Sinasabi mo ata sa kanila ang araw na punta ko dito para hindi ko sila datnan at makausap. Ay, hindi po, Nay. Bakit ko naman gagawin yun? Hoy, Elaine, binabalaan kita. Kung ayaw mong tamaan ka sa akin, buwisit ka. Nay? Sa susunod na punta ko dito at hindi ko pa sila makakausap, lagot ka sa akin. Kaya huwag mo na lang gagawin ang ayaw ko dahil magsisisi ka lang. Ano daw ba ang kailangan ng nanay mo, Elaine? Hindi ko po alam, Chong. Laging natataon na wala kami ng tiyahin mo pag pumupunta ang nanay mo dito. Kaya hindi namin siya nakakausap. Oo nga po, Chong. Ang hirap. Naghihinala ang nanay na sinasabi ko raw sa inyo kung kailan siya pupunta dito para hindi niya kayo madatnan. Ay, nako. Bakit naman ganyan ang ugali ng nanay mo? Ewan ko nga po, Chong. Pero simula nang mamatay ang tatay, ganyan ang nanay ko sa akin. Lagi niya akong sinasaktan. Hindi niya ako inaalagaan. Kaya nagsisikap ako para sa sarili ko. Ang hirap. Kinukuha pa niya ang kita ko kapag nalalaman niyang nagtatrabaho ako. Paano? Ang pangalawa mong ama ay tamad. Nanay mo ang pinagtatrabaho niya. At ang nanay mo naman, ikaw ang inuutusan. Kaya ikaw ang nahihirapan. Chong. Baka gusto niyang kunin ang sahod mo, kaya gusto niya kaming makausap. Binibigyan ko naman po siya kapag pumupunta siya dito. Pero hindi ko naman binibigay lahat ang pera ko para may magamit din ako sa pag-aaral. Tama ang ginagawa mo, Elaine. Sa tingin ko, mas maganda kung makausap ko ang nanay mo para masolusyonan ang problema mo. Mabuti naman at Alam ko kung anong balak ng nanay ko. Kaya gusto niyang makausap si Chong. Siguradong gagawin na naman niya ang ginawa niya sa mga dati kong amo. Hindi na talaga magbabago ang inay. Ginagamit pa rin niya ako para kumita sila ng pangalawang asawa niya. Hindi na nga niya ako tinulungan sa pag-aaral ko. Mas pinahihirapan pa niya ako sa ginagawa niya ngayon. Sana hindi na maulit sa akin ang mga nangyari noon. Nasapilitan akong pinauwi ng mga naging amo ko dahil kung ano-ano ang hinihingi ng nanay sa kanila. Sana hindi magsawa si Chong Elpidio sa ginagawa ng nanay ko para hindi nila ako paalisin. Gusto ko talagang makapagtapos at maging broadcaster. Kaya sana hindi magsawa si Chong Elpidio sa mga ginagawa ni inay. Halaga ang ibinigay ko sa nanay mo. Ha? Chong? Sinubukan ko siyang kausapin. Sinubukan kong ipaliwanag sa kanya na gusto ka naming tulungan. Pero nagpumilit talaga siya.
humingi siya ng malaking halaga. Ibig bang sabihin niyan, kailangan kong pagtrabahuan ang kinuha ng nanay ko? Abay, dapat lang. Ha? Alangan namang libre ang ibinigay kong pera sa nanay mo, Elaine. Hindi naman pwede yun. Chong, parang awa niyo na. Pag-aralin niyo pa rin ako, kahit ganun ang ginawa ni inay. Pangako, magsisikap ako. Gagawin ko lahat ang gusto niyo. Dapat lang na gawin mo ang lahat ng gusto ko, Elaine. Chong, anong ginagawa niyo? Bakit niyo ako hinihipuan? Sinabi ko naman sa'yo, Elaine, hindi libre ang perang ibinigay ko sa nanay mo. At ikaw mismo ang nagsabi na gagawin mo ang lahat para mapalitan ang perang kinuha ng nanay mo. Ano? Huwag po, Chong. Huwag niyo akong gawan ng masama. Huwag, Chong. Huwag kang tumanggi, Elaine. Kapag tumanggi ka, hindi lang ikaw ang sasaktan ko. Idadamay ko ang nanay mo. Sinubukan kong lumaban noon pero wala akong nagawa, kaya nagtagumpay si Chong Elpidio sa kanyang kamunduhan. Sa mga sandaling yun, gumuho ang mundo ko at ang pangarap kong maging broadcaster ay nawalan ng saysay. Nagrebelde ako dahil sa nangyari sa akin. At nang mabigyan ako ng pagkakataon, tumakas ako sa bahay ng aking kamag-anak na tinitirhan ko. At noong mga sandali ring yun, nasira ang aking mga pangarap. Natakot akong mapahiya at mapag-usapan, kaya hindi ko sinabi kahit kanino ang nangyari sa akin. Itinago ko ang lahat. Hanggang sa dumating sa buhay ko si Naldo, isang uniform personnel. May pamilya, pero minahal ko at nakipagrelasyon ako sa kanya. Binigyan ako ng sarili kong apartment at sinuportahan. Kaya lang, nawalan na ako ng ganang mag-aral. Ginamit ko sa negosyo ang perang binibigay sa akin ni Naldo at nakinabang din ang aking ina at ang kanyang pangalawang pamilya dahil lagi pa ring pumupunta sa akin ang aking ina at humihingi ng pera. Hanggang sa umabot ako sa edad na 20. Dahil kaunti lang ang kinikita mo sa negosyo, mas maganda sigurong mangibang bansa ka na lang, Elaine. Ha? Bakit, Naldo? Pwede ba akong mangibang bansa? Oo naman. 20 anyos ka na. Matutulungan kita, Elaine. Dahil mayroon akong mga kaibigang nagtatrabaho sa recruitment agency. Ha? Gusto mong malayo sa nanay mo, di ba? Gusto ko talaga. Kasi pagod na ako, Naldo. Sobra na ang nanay. Hindi niya alam kung ano ang nangyari sa akin dahil sa mga ginawa niya. Pero hindi pa rin siya tumitigil. Nahanap pa rin niya itong lugar kung saan ako nakatira. At madalas pa rin siyang pumunta dito para humingi ng pera. Kaya nga sinasabi ko, mangibang bansa ka na lang. Gusto mo ba? Gusto ko, Naldo. Pero
Hindi ko sigurado na... Ako na ang bahala sa gastos, Elaine. Tutulungan kita. Naldo? Ang importante, makapangibang bansa ka. Para kumita ka. Para sa inyo ng nanay mo. O bakit? Ayaw mo ba? Gusto ko. Sige, mangingibang bansa ako. Basta tulungan mo ako, Naldo. Imposible naman na wala kang kontak kay Elaine. Huwag mo akong lokohin. Binabalaan kita. Kung hindi mo sasabihin kung paano ko makontak ang anak ko na nasa abroad ngayon, sasabihin ko sa pamilya mo ang panloloko mo sa kanila. Ano? Nagulat ka? Natatakot ka na baka malaman ng pamilya mo na may ibinahay ka na mas bata sa iyo? Ayoko ng gulo. Kaya wag... Pwes, ibigay mo sa akin ang contact number ni Elaine sa abroad. Kung magmamatigas ka, makararating talaga sa pamilya mo ang kalukuhang ginagawa mo. Numero sa Pilipinas ang tumatawag sa akin. Baka si Naldo. Hello? Mabuti naman at sinagot mo agad ang tawag ko, Elaine. Ha? Nay? Ako nga. Akala mo siguro matatakasan mo ako kapag nangibang bansa ka, no? Ha? Hoy, Elaine, padalhan mo ako ng pera. Pareho kaming walang trabaho ng uncle mo. Nay? Sumunod ka sa akin kung ayaw mong sabihin ko sa asawa ni Naldo ang panluloko niya. Ano? Oh, nabigla ka sa sinabi ko. Akala mo siguro hindi ko alam na may asawa pala ang kinakasama mo. Padalhan mo ako ng pera kung ayaw mong may masamang mangyari kay Naldo. Naintindihan mo? Oo, Nay. Magpapadala ako. Wala na akong pera, Inay. Simula nang dumating ako pagkatapos ng 2 taon na pagtatrabaho ko sa Singapore, halos araw-araw kang pumupunta sa akin para humingi ng pera. Ang damot mo naman. Nag-abroad ka lang? Naging madamot ka na? Hindi ako madamot, Inay. Alam nyo naman yun. Pero sumusobra na kayo. Ano naman ang matitira sa akin kung kukunin nyo lahat? Bakit kasi 2 taon ka lang sa Singapore? Nagtagal ka sana para mas marami kang naipon.
Nay, Talagang wala kang utang na loob, Elaine. alam niyong hindi totoo yan, Nay. Lahat ng kinita ko, kayo ang nakinabang. Kahit tinalikuran niyo ko bilang anak. At nanisi ka pa? Wala ka talagang utang na loob. Nakarating ka lang sa Singapore, naging mayabang ka na. Hindi ka na dapat umuwi. Dapat tumira ka na lang sa ibang bansa. Bumalik ka na doon. Talagang babalik ako sa ibang bansa para lumayo sa inyo. At sa pagkakataong ito, mag-a-abroad ako para sa sarili ko. Pagod na ako, Inay. Simula pagkabata, nagsakripisyo na ako para sa inyo. Ngayon, magsasakripisyo naman ako para sa sarili ko. Pagod na ako, Inay. Kaya hayaan niyo naman akong maghanap buhay para sa sarili ko. Bigyan niyo naman ako ng pagkakataon. Parang awa niyo na. Tigilan niyo na ako. Parang awa niyo na, Inay. Sabi nga ng iba, lahat ng bagay ay may katapusan, Ate Emmy. At dumating na ang panahon para tapusin ko na ang pang-aabuso at pakikinabang sa akin ng nanay ko at ng kanyang pangalawang pamilya. Ginamit ko ang maliit na naipon ko noong nasa Singapore ako para pumunta dito sa Hong Kong. Akala ko matitiis ko ang nanay ko, pero hindi, dahil pinapadalhan ko pa rin siya kapag tumatawag. Pero hindi na kasing laki ng pinapadala ko noon. Naghiwalay din kami ni Naldo, Ate Emmy, dahil alam kong kasalanan ang ginagawa namin dahil may pamilya nga siya. Pero laking pasalamat ko kay Naldo sa pag-aalaga at pagtulong niya sa akin noong halos gumuho na ang mundo ko dahil sa madilim kong nakaraan. Ngayon, ate, born-again Christian member ako, kaya mas napalapit na ako sa Diyos. At kung meron mang mga pagsubok na darating sa akin ngayon, nananalangin na lang ako sa lumikha. At pagkatapos ay sasabihin ko sa sarili ko na kaya ko na ang mga pagsubok na napagdaanan ko. Ngayon ko pa ba hindi kakayanin ito? Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang. Elaine. Elaine, napakarami mong pinagdaanan. Simula pagkabata, halos naranasan mo na ang lahat ng uri ng pang-aapi. At ang pinakamasaklap ay ang pang-aabuso sa iyo ng tiyuhin mo. Pero alam mo, hinahangaan kita sa katapangan at katatagan mo. Ang dahilan kung bakit mo nalampasan ang lahat ng yun. Hindi ka iniwan ng lumikha dahil wala ka sa kinalalagyan mo ngayon, kung hindi dahil sa lumikha. Kaya ipagpatuloy mo at patatagin mo pa ang pananampalataya sa Kanya. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Sa isipan ang mga pagsubok, nakakalimutan
araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Lisel na nasa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang po ako sa pangalang Lisel at nandito ako sa Hong Kong. Ang mga kapwa ko OFW dito ang dahilan kung bakit ko nalaman ang YouTube channel nyo at ilang karanasan na rin ng mga kapwa ko listeners ang narinig kong naisadula ninyo. Dahil dito, nahikayat akong ibahagi rin ang aking kwento. 2015 nung una akong mag-abroad at ilang beses na akong nagpabalik-balik dahil dito ako nakakilala ng mga mabubuting tao. Napakaswerte ko ate dahil kahit biglang dumating ang pandemic, may trabaho pa rin ako para makapagpadala ako sa pamilya ko sa Pilipinas. Ang karanasan ko ate ay nangyari noong ako ay nasa ating bansa pa. At sana mapili ang kwento ko na may sadula sa pamamagitan ng iyong programa. Lisel anak, pasensya ka na. Ikaw muna ang mag-asikaso sa mga alaga nating hayop. Masama kasi ang pakiramdam ko. Inuubo ako. Huwag kayong mag-alala, inay. Ako na ang bahala. Ay, masakit na nga ang dibdib ko, anak. Grabe kasi ang ubo ko. Kaya nga magpahinga na lang kayo. Uminom na ba kayo ng gamot? Wala na akong gamot, anak. Ano? Bakit hindi niyo sinabi? Sana nabilhan ko kayo. Ay, hindi na, anak. Gagaling din ako. Ay, hindi pwede, Nay. Sandali lang at bibili ako sa tindahan para makainom kayo. Hindi pwedeng pabayaan yan. Baka lumala pa. Lisel, sandali lang. Bibili lang ako ng gamot para makainom na kayo. Na lang at napainom muna ng gamot ang nanay mo, Lisel. Gumaan na ang pakiramdam niya. Nakatulog na siya. Naku, itay, halos ayaw niyang uminom ng gamot. Magpapahinga na lang daw. Buti at hindi ka pumayag. Kung hindi, siguradong inatake na naman siya ng ubo. Oo nga po, itay. Kayo, baka naman mapabayaan niyo rin ang sarili niyo. Baka matulad kayo kay inay. Matigas din ang ulo niyo eh. Anak, huwag mo akong intindihin. Malakas ako. Huwag kayong kampante na wala kayong nararamdaman, itay. Dapat, proteksyonan mo rin ang kalusugan mo. Mahirap na. Oo na. Di bale, at hindi naman ako masyadong napapagod sa pagkakarpintero ko. Basta, huwag kayong pakampante. Alagaan niyo ang sarili niyo. Bakit nandito na kayo, itay? Ang aga namang natapos ang trabaho niyo. Nako anak, pinauwi na kami ng foreman namin. Hindi kasi dumating yung mga materyales na in-order niya. Wala kaming magawa. Ganun po ba? Oo, kaya umuwi na ako. Ay, oo nga pala. Nakausap ko si Mrs. Carpio. Bakit po si Mrs. Carpio, itay? Naghahanap daw siya ng magbabantay sa bahay niya. Yun bang caretaker? Ha? Tinatanong niya kung ano ang trabaho mo. Sinabi ko sa kanya na wala kang permanenteng trabaho. Ang sabi ko, part-time ka lang sa trabaho mo ngayon. Sinabi niya kung gusto mo, pumunta ka sa kanila para makapag-usap kayo.
Bakit po kaya, Itay? Hindi ko alam, anak. Pero alam naman nating lahat dito sa ating lugar na matulungin si Mrs. Carpio. Ang mabuti pa ay puntahan mo na lang para malaman mo kung ano ang sasabihin niya sa'yo. O sige, Tay. Andito naman na kayong kasama ni Inay. Pupuntahan ko kaagad si Mrs. Carpio para makapag-usap kami. Alam kong mapagkakatiwalaan kita, Lisel. Kaya gusto kong ikaw ang maging caretaker dito sa bahay habang nagbabakasyon kami sa abroad. Ha? Madam? Yun ay kung papayag ka. Siyempre, kailangan mong manatili dito habang wala kami. Mga 1 taon siguro o mas matagal pa. Depende sa sasabihin ng pamilya ko kapag nandun na kami. Madam, gusto ko po yung alok na ibinibigay niyo sa akin. Pero, hihilingin ko sana na kung maari, isama ko ang aking ina dito para mabantayan ko rin siya. Walang problema sa akin yan. Mas gugustuhin ko pa nga kung may kasama kang magbabantay sa bahay ko. Pero 1 caretaker lang ang babayaran ko, ha? Hindi ko kayo kayang bayaran na mag-ina. Walang problema, madam. Hindi hihingi ng sweldo ang nanay ko. Ang mahalaga lang sa akin ay may kasama ako dito. Ang hirap po kasing mag-isa. Andyan naman si Arman na hardinero. Kaya lang, stay out siya. Araw-araw siyang pumupunta, pero umuwi din siya ng hapon. Pero gusto ko yung sinabi mo na sasamahan ka ng nanay mo. Malaking tulong sa akin at sa pamilya ko ang pagiging caretaker ko sa bahay ni Mrs. Carpio, Ate Emmy. Bukod sa sahod ko bilang caretaker, komportable din ang nanay ko sa paninirahan namin sa malaking bahay, kaya hindi na siya madalas magkasakit. Ang tatay ko ang naiwan sa bahay namin, pero tuwing kainan, pumupunta siya sa bahay na binabantayan namin para magsalo-salo kaming kumain. Naging close din kami ni Arman na hardinero ni Mrs. Carpio dahil mabait din siya. Hanggang sa magkarelasyon na kami ni Arman. Bakit tumawag sa'yo si Madam? Nagustuhan daw nilang pamilya ang kanilang pagtira sa abroad. Kaya baka matagalan pa sila doon. Ibig sabihin yan, titira pa kayo ng matagal ng nanay mo dito? Bagay na gusto ko rin, Arman. Dahil napapansin kong bumuti na ang kalusugan ng nanay ko simula nang nandito kami. Di tulad nung nasa bahay kami na madalas siyang magkasakit. Lagi siyang inaatake ng ubo. Sa bagay. Lisel, matagal na rin tayong magkasintahan. Gusto ko sanang makausap ang mga magulang mo. Arman? Gusto kong magpakasal na tayo. Alam kong kasya na ang naipon ko. Sigurado ka? Baka nabibigla ka lang. Hindi naman ako nag-aapura. Talagang gusto na kitang pakasalan, Lisel. Para magkaroon na tayo ng sariling pamilya. Kaya kakausapin ko na ang mga magulang mo.
ganyan ang desisyon nyo, hindi kami tututol. Nasa tamang edad ka na, Lisel, para magdesisyon para sa sarili mo. Salamat at naiintindihan niyo kami, Itay. Salamat po. Pinapangako kong hindi ko pababayaan si Lisel. Totoo ako sa kanya at hindi po siya malulungkot sa akin. Salamat, Arman. Inaasahan namin yan. Nag-iisang anak namin si Lisel, kaya wag mo sana siyang pabayaan. Hindi po mangyayari yan. Dahil mahal na mahal ko si Lisel. Pwede niyo po siyang tanungin kung gaano ko siya kamahal. Tama ang sinabi ni Arman, Inay. Ramdam ko po yan at mahal na mahal ko rin siya. O kung ganon, wala palang problema. Bukod sa nagmamahalan kayong dalawa, kinausap nyo rin kaming mga magulang ni Lisel ng maayos. Kaya walang problema sa amin. Kumusta naman ang buhay may asawa, anak? Okay naman po, Itay. Wala naman pong problema. Mabuti naman kung ganon. Papalad kayo ni Arman dahil nakatira kayo sa malaking bahay ni Mrs. Carpio. Kayo ang pinagkakatiwalaan niya. Oo nga po, Itay. Pero palagi kong sinasabi kay Arman na kailangan naming mag-ipon para makapagpatayo rin kami ng sarili naming bahay. Dapat lang. Huwag kayong umasa na habang buhay kayong titira sa bahay ni Mrs. Carpio. Saan kayo pupunta kung sakaling umuwi na sila? Tay? Hindi naman sa minamaliit ko, anak. Pero masikip ang bahay nila Arman. Hindi kayo pwedeng tumira ng maayos doon. Mas lalo na pag may anak na kayo. Mas mabuti pa sa bahay at mas maluwang ng kaunti. Salamat sa alok nyo, Itay. Mahalaga talaga ako sa inyo. Nag-iisa kang anak namin, Lisel. At kung ano man ang kailangan mo, handa kaming ipagkaloob sa iyo hanggat kaya namin. Tandaan mo yan, anak. Arman, parati ka na lang ginagabing umuwi. Ano bang problema kung gabihin ako? Ha? Arman, simula nang ikasal tayo, ngayon lang ako magtatanong kung bakit lagi kang ginagabi kung umuwi. Minsan, lasing ka pa. Hindi mo na magawa ang mga trabaho mo dito. Ano bang pakialam mo? Ha? Hoy, Lisel, asawa lang kita. Wala kang karapatang sitahin ako. Gagawin ko ang lahat ng gusto ko at wala kang pakialam. Naiintindihan mo ba? Arman? Mula ngayon, ayokong sinisita mo ako, ha? Kapag ako ang nabwisit, makakatikim ka talaga sa akin.
Wala pang 1 taon mula nang ikasal kami ni Arman, lumabas na ang tunay niyang ugali, Ate Emmy. Nadismaya ako dahil hindi ko siya nakitaan ng ganung ugali noong nanliligaw pa siya sa akin. Sa kasamaang palad, tuluyang naapektuhan ang kanyang trabaho kay Mrs. Carpio at umabot pa sa aming mga amo na madalas siyang umuuwi ng lasing sa bahay na aming binabantayan. Ilang beses kaming tinawagan at kinausap ni Mrs. Carpio, pero dahil sa kagagawan ni Arman, napalayas kami sa bahay niya. Dahil wala kaming sariling bahay, nanuluyan kami sa bahay ng aking mga magulang. Mabuti pa siguro, Arman, mangingibang bansa ako para mas madali tayong makaipon. Yan ang pinakamabuting sinabi mo, Lisel. Ha? Sige, mag-abroad ka na para mas malaki ang sweldo mo doon. Para yumaman tayo agad. Oh, bakit ka napabuntong hininga? Paano naman? Puro sweldo at pagyaman ang sinasabi mo. Hindi mo man lang isipin kung ano ang magiging kalagayan ko doon. Napaka-arte mo naman. Gusto mong mag-abroad, di ba? Tapos, ang magiging kalagayan mo doon ang iniisip mo? Natural, magiging katulong ka doon. Ha? Alangan namang maging boss ka. Pareho lang tayong walang pinag-aralan. Pareho lang tayong naghihirap dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, kung mag-a-abroad ka, magiging katulong ka. Ganyan lang kasimple yan, Lisel. Wala kang mapapala kung mananatili ka sa piling ng asawa mo, Lisel. Kung ano ang plano mo, susuportahan ka namin. Itay? Ang iniisip ko lang, anak, ay kung kakayanin mo kaya. Kaya ko, Itay. Mabuti na lang at wala pa kaming anak ni Arman. Dahil kung meron, baka hindi ko gugustuhing mapalayo sa kanya. Pero iniisip ko kayong mga magulang ko. Lalo na ang nanay. Wala kang dapat ipag-alala, anak. Dahil simula nang bumalik ang nanay mo dito, noong ikasal ka kay Arman, bihira na siyang magkasakit. Kaya wag mo na kaming alalahanin dito, anak. Itay. Sige na. Asikasuhin mo ang mga kailangan mong asikasuhin sa pangingibang bansa. Tutulungan ka namin. Salamat po, Itay. Hindi ko makakalimutan ang tulong niyo sa akin. Basta mag-ingat ka na lang sa abroad kung sakaling makarating ka doon, anak. Ingatan mo ang sarili mo dahil ayaw naming may mangyaring masama sa'yo. Papadala ko lang ng pera. Humihingi ka na naman, Arman. Magkano lang naman yung pinadala mo sa akin? Minsan ko lang ipinusta sa sabong. Ano? Arman, mahirap ang trabaho ko dito. Pero pinangsasabong mo lang ang pera na pinapadala ko sa'yo. Huwag ka nga, Lisel. Imposibleng naghihirap ka dyan. Ang sabihin mo, nagpapakasarap ka dyan. Ano ba namang klaseng pag-iisip yan, Arman? Ano bang pinagsasabi mo? Sabi mo noon, magiging katulong ako sa pagpunta ko dito, di ba? At ngayon, sinasabi mo yan. Kung alam mo lang kung ano ang sitwasyon ko dito,
Halos hindi ako nagpapahinga para kumita lang ng pera. Ngayon, yan ang sasabihin mo sa akin? Ang dami mong alam. Basta magpadala ka ng pera. Hindi kita padadalhan dahil hindi mo alam ingatan ang pinaghihirapan ko dito. Grabe naman itong si Arman. Hindi niya alam ang paghihirap ko dito. Tapos, ganun ang sasabihin niya sa akin. Kakaiba talaga ang ugali ni Arman. Nakakainis. Lisel, anong plano mo ngayong nakauwi ka na? Haharapin ko si Arman, Itay. Ano? Pero anak, ikinuwento na namin sa iyo ang lahat. May kinakasama ng iba si Arman. Baka lalo lang lumaki ang gulo dahil sa binabalak mong yan, Lisel. Huwag kayong mag-alala, Itay. Hindi ako manggugulo. Lisel, nandito na ako. Ako na ang haharap. Hindi, Itay. Haharapin ko siya. Problema naming mag-asawa ito. Kaya ako ang haharap sa kanya. Anong sinabi mo, Lisel? Nakisama ka na sa ibang babae, kaya ituloy mo na yan. Ano? Hindi ako tanga para makipagbalikan ulit sa'yo pagkatapos ng mga ginawa mo sa akin. Lisel? Akala ko magbabago ka kapag lumayo ako sa'yo. Pero hindi pala, dahil mas malala pa ang ginawa mo. Nakisama ka pa sa ibang babae. Lisel, isipin mo naman. Iniwan mo ako. Iniwan kita para magtrabaho, para umunlad ang buhay natin, at para bigyan ka ng pagkakataon na makapag-isip kung mahalaga pa ba ako sa'yo o hindi na. Iniwan kita para matauhan ka, pero iba ang ginawa mo. Kaya sorry, Arman. Ayoko nang bumalik sa'yo. Ikaw ang gumawa ng dahilan para maghiwalay tayo. Alam kong wala akong kasalanan. Gawin mo na lahat ang gusto mo dahil hindi na ako babalik sa'yo. Malaya ka na, Arman. Aminado akong ninais kong isalba ang estado namin ni Arman, Ate Emmy. Pero sa pagkakataong yun, kailangan kong mamili at pinili ko ang sarili ko at ang aking mga magulang kaysa makisamang muli kay Arman dahil alam kong hindi na magbabago ang ugali niya
At hindi nga ako nagkamali. Dahil balitang-balita na nakakaawa ang kinakasama niya sa piling niya. Pero gaya nga ng sabi ko, wala na akong pakialam sa kanya. At kung ano ang kinikita ko ngayong nandito ako sa abroad, ipinapadala ko na sa aking mga magulang. Naayos na rin namin ang aming lumang bahay. At ang lupang sinasaka ng aking ama ay sa amin na ngayon. Kahit mahirap ang trabaho dito sa abroad, alam kong mabubuhay kami dahil alam kong matipid ang mga magulang ko. Dahil gaya nga ng sabi nila sa akin noong huli akong umuwi, sapat na ang naidulot kong ginhawa para sa kanila. At lahat ng pinapadala ko, iniipon na nila ngayon para sa akin at sa magiging pamilya ko kung sakaling magkakaroon pa ako ng sarili kong pamilya. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Lisel. Lisel, salamat at ipinagkatiwala mo sa amin ang iyong karanasan. May mga tao talaga na lumalabas lang ang tunay na ugali kapag matagal na kayong magkasama. At yon ang nangyari sa inyong mag-asawa. Mabait siya noong una, pero nang maglaon ay lumabas na ang tunay niyang ugali. Naniniwala akong dadating din ang tamang tao para sa iyo. Pero bago ang lahat, ayusin mo muna ang estado mo para walang magiging problema pagdating ng araw. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan. Bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Luisito na isa ring OFW. Pero hindi niya binanggit kung saang bansa siya naroon. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Luisito at ipagpaumanhin mo ang aking kahilingan sa iyo na wag na sanang banggitin ang bansang aking kinaroroonan para sa proteksyon ng aking mga kasamahan sa aking salaysay. Sa totoo lang, maganda naman ang trabaho ko sa Pinas, pero mas pinili kong mangibang bansa dahil sa isang mahalagang rason. Kung ano yun, ay siyang nilalaman ng aking kwentong nais kong ipasadula sa inyong programa. Gawain ba ng isang responsableng ina ang ganito, Betty? 11:00 na ng gabi. Hoy, Luisito, huwag kang manita. Wala kang pakialam kung ginabi akong umuwi. May pakialam ako dahil asawa mo ako. Asawa mo na ako ngayon? Tinuturing mo ba akong asawa nung nagsasama kayo ng babae mo?
Betty. Tingnan mo, hindi ka makasagot. Hoy, Luisito, kung hindi ka nagluko, baka nire-respeto pa rin kita bilang asawa ko. Pero ikaw ang nauna. Kaya wag mo nga akong sisihin kung nawalang pagmamahal ko sa'yo. Betty, parang awa mo na. Pinagsisisihan ko na ang nagawa ko. Maawa ko Mabuti naman kung nagsisisi ka. Pero ako, hindi ako nagsisisi sa ginagawa ko ngayon. Kasi ayoko na sa'yo, Luisito. Hindi na kita mahal. mga papeles papunta sa ibang bansa ito Anong ibig sabihin ng mga papeles na ito? Pupunta sa ibang bansa si Betty? Bakit hindi man lang niya ito isinangguni sa akin? Hindi pwede. Ayokong mangibang bansa ang asawa ko. Hindi niya kami pwedeng iwan ng mga bata. Hindi ko hayaang mag-abroad ang asawa ko. Balak mo palang mangibang bansa, pero hindi ka man lang nagpaalam sa akin, Betty. Ano? Bakit? Kailangan ko pa bang magpaalam sa'yo? Nung nambabae ka, nagpaalam ka ba sa akin, ha? Yan na naman ang sinusumbat mo sa akin, Betty. Ang tagal na... Kahit gaano pa yun katagal, ang sakit na iniwan nito sa aking damdamin, hindi mabubura kailanman, Luisito. Parang awa mo na, Betty. Patawarin mo na ako, please. Bitawan mo ako. Huwag mo akong yakapin, Luisito. Nandidiri ako sa'yo. Bitawan mo. Ginagawa ko ang lahat para makabawi sa pagkakamali ko, Betty. Patawarin mo sana ako. Ayusin natin ang lahat. Please. Tapos ko nang sabihin sa'yo, Luisito, na hindi na maaayos ang lahat sa relasyon natin. Hindi ngayon at hindi kailanman. Hindi na. Betty, anong ibig sabihin nito? Bakit may dala kang maleta? Ito na ang huling maleta ng mga gamit namin ng mga anak mo. Yung iba, nailipat na dun kila inay. Nandun na rin ang mga bata. Ano? Hinintay lang kitang dumating para wala kang masabi. Ngayong nandito ka na, aalis na ako. Betty, parang awa mo na. Huwag mong gawin ito. Huwag mo akong iwan. Ibalik mo ang mga bata dito. Ayusin natin ang lahat. Ayoko masira ang pamilya natin, Betty. Parang awa mo na. Dapat pinag-isipan mo muna yan bago ka gumawa ng kalokohan, Luisito. Hindi yung nagsisisi ka ngayon. Betty, parang awa mo na. Kinalulungkot ko. Pero ang mga bata ay kailangang manatili sa aking ina dahil flight ko na sa isang araw. Hindi ko napigilan si Betty na kunin ang mga anak namin, Ate Emmy.
Dahil ng ibang bansa siya, pinalipat din niya ang mga anak namin sa bahay ng biyanan ko. Aaminin ko, nagkasala ako sa asawa ko dahil sa pambababae ko. Pero pinagsisisihan ko ng lahat at humihingi ako ng tawad sa panluloko ko dahil ayokong masira ang nabuo kong pamilya. Pero nasaktan ko si Betty ng sobra, kaya ang puot at hinanakit niya ang pumipigil sa amin. Para hindi na lang ako mahiwalay sa mga anak ko pagkatapos ng ibang bansa ng asawa ko, ganito ang ginawa ko. May pinatayo ka namang bahay, hindi ba? Bakit nakikiusap kang titira ka sa dati ninyong tinirhan ni Betty dito sa bahay ko? Ayoko pong mawalay sa mga anak ko, Hoy, Inay. mahiya ka namang tumawag sa akin ng inay. Pagkatapos ng ginawa mo sa anak ko, tatawagin mo pa akong inay? Ang kapal ng mukha mo, Luisito. Hindi ka na pwedeng tumira sa dati niyong tinitirhan dahil papaupahan ko na yon. Kailangan kong magkaroon ng kita, lalo na ngayong may 2 apo ako dito. Kaya umalis ka na, Luisito. Wala ka... Ako na lang po ang uupa sa dating tinitirhan namin ni Betty. Ano? Parang awa nyo na. Kung papaupahan nyo, ako na lang ang uupa. Kasi ayokong mawalay sa mga anak ko. Parang awa nyo na. Salamat naman at nakontak na kita, Betty. Kumusta ka na dyan? Bakit nangungumusta ka pa? Betty, kahit galit ka pa rin sa akin dahil sa kasalanan ko, gusto kong malaman mo na napromote ako sa opisina. Di mabuti. Para may pangsustento ka sa bisyo mo. Ang kapal din naman ng mukha mo, ano? Nilayo ko na nga ang mga bata sa'yo. Sinisiksik mo pa rin ang sarili mo. Lumayo ka na sa akin, Betty. Ayokong malayo pa sa akin ng mga bata dahil... Hindi mo ba naisip na mas maganda kung hindi ka na nila makita para makalimutan nila ang panluloko mo sa akin na nanay nila? Lumalaki ng mga bata, Luisito. Alam na nila kung ano ang tama at mali. At sa tingin ko, masakit sa kanila na makita ka. Kaya kung may delikadesa ka, mabuti pang umalis ka na sa bahay namin. Layuan mo ang mga bata. Huwag, Betty. Parang awa mo na. Ayokong malayo sa mga bata. Gaya nga ng nasabi ko, lumayo ka na sa akin. Hindi ko kayang malayo pa sa mga bata. Kaya huwag mo akong paalisin dito. Parang awa mo na. Nagtabi ako ng pagkain mo, Daddy. Tinakpan ko po sa lamesa. Salamat, anak. Maraming salamat. Daddy, naaawa ako sa'yo. Anak. Hindi ko gusto ang ginagawa sa'yo nila Mami at Lola. Pero natatakot akong suwayin si Mami. Hindi bale, anak. Huwag kang mag-alala. Nagkasala ako sa nanay mo at handa akong panagutan ng kasalanan ko. Pero sobra ang ginagawa ni na Mami at Lola. Tulad na yun, nag-uupa ka sa tinitirhan natin noon dito sa bahay ni Lola. Wala yun, anak. Ang mahalaga, hindi ako mahiwalay sa inyo ng kapatid mo. Nasaan nga pala si Jenny? Anong ginagawa niya?
gumagawa ng assignment, Daddy. Pero huwag ka mag-alala. Kapag nakatakas siya, pupunta siya dito. Salamat anak ha. Sa iyo at sa kapatid mo. Dahil kahit anong nangyari sa akin at sa mami nyo, hindi nyo ako kinasusuklaman. Daddy? Eunice, apo, nasaan ka na? Si Lola, hinahanap ako. Umakyat ka na. Baka pag nakita ka niyang galing dito, Eunice! magalit na naman siya. Sige na, pumunta ka na, Eunice. Sa tingin ko, Luisito, kailangan mo nang umalis sa tinitirhan mo dyan sa silong ng bahay ko. Bakit niya ako pinapaalis? Oops! Huwag mo nang ituloy ang itatawag mo sa akin. Ang tigas talaga ng ulo mo. Ilang beses ko bang sabihin sa'yo na huwag mo akong tatawaging inay dahil hindi na kita kinikilala bilang manugang ko. Pero matigas ang ulo mo, buwisit ka. Umalis ka na sa tinitirhan mo dahil may iba ng mangungupahan. Uupahan nila ng mas mataas kesa sa rentang ibinabayad mo. Hindi niyo po ako pwedeng paalisin. Nagbabayad naman ako ng maayos. Ang kapal talaga ng mukha mo, ano? Napakaliwanag naman ang sinabi ko. May mangungupahan na at mas malaki ang ibabayad kesa sa renta mo. Kahit gaano pa kalaki ang renta nila, tatapatan ko. Ano? Huwag niyo lang akong paalisin dahil ayokong mawalay sa mga anak ko. Iisipin, sobra na talaga ang ina ng misis ko, Ate Emmy. Biro mo, nangupahan ako sa biyenan ko. Sa bahay na dati naming tinitirhan ng aking asawa at nagtaas pa ng renta. Pero kahit ganun, hindi pa rin ako umalis at binayaran ko kung magkano ang babayaran ng mangungupahan daw sa tinitirhan ko. Hindi rin naman ako nahirapan sa pagbabayad dahil pinaupahan ko rin ang bahay namin. Marami pang hindi magandang ginawa ang aking biyanan pero hindi ko na pinansin dahil ang dahilan ko, mas lalo lang lalala ang lahat. At isa pa, ako ang nagkasala kaya dapat ako ang magsakripisyo. Hanggang sa dumating ang pagkakataong ito. Anong sabi mo, anak? Pasensya ka na, Daddy. Pero kailangan namin sumunod kay Mami. Ano? Paano kayong kukunin ng mami niyo doon? Menor de edad pa lang kayo. Hindi ko din alam, Daddy. Hindi ko maintindihan ng lahat. Pero ang alam ko, kailangan namin sumunod kay Mami. Daddy, ayaw ka sana namin iwan. Pero sabi ni Mami, mas masama kung hindi kami susunod. Sobra na ang mami niyo. Grabe na ang ginagawa niya. Kayo na nga lang ang nagpapalakas sa akin. Pero ilalayo pa niya kayo. Sobra na siya. Daddy? Pero sige, papayagan ko kayo, anak. Baka pag ginawa ko ito,
mapatawad na rin ako ng mami niyo. Baka sakaling mabuo pa ang pamilya natin, anak. Luisito, siguro naman papayag ka nang umalis sa bahay ko. Huwag mo sabihing uupa ka pa rin sa parte ng bahay ko na tinitirhan mo kahit wala na ang mga apo ko. Napakakapal na ng mukha mo kung patuloy mo pa rin isisiksik ang sarili mo dito kahit wala na ang mga apo ko. Huwag kayong mag-alala. Magpapaalam na rin ako. Ay, salamat naman at aalis ka na. Nakaka-stress ang pagmumukha mo. Gaya ng pagka-stress ng anak ko kung nakikita ka niya noong nagsasama pa kayo. Kagaya po ng sinabi ko, aalis na ako. Kaya sana, huwag niyo na po akong insultuhin. Wala ka na sigurong masasabi dahil nakausap mo na ang mga bata. Salamat, Betty. Salamat sa'yo. Ikaw, kumusta ka naman? Mabuti naman. Masaya ako. Kaya hindi mo na ako kailangang kumustahin pa. Betty, hindi ba kayo magbabakasyon dito sa Pilipinas? Walang dahilan para magbakasyon pa kami dyan. Pero namimiss ko na kayo ng mga bata. Ang dami mong sinasabi. Kung hindi awa mo na, Betty. Itigil mo na ang paninisi sa akin. Dahil alam kong yan ang pumipigil sa'yo para patawarin mo ako. Tama ka, Luisito. At para matahimik na tayong lahat, mas mabuti pa siguro kung hindi ka natatawag. Ano? Pasensya ka na. Pero ito na ang huling beses na sasagutin ko ang tawag mo. Kalimutan mo na kami, Luisito. Para sa akin, tama ang desisyon mong yan, Luisito. Papa, kung gusto mo talagang maayos ang lahat, sige, sundan mo ang iyong mag-iina kung nasaan sila. Huwag kang magsawa sa paghingi ng tawad kay Betty. ganyan talagang gagawin ko, Papa. Hindi ko sasayangin ang trabaho ko dito sa Pilipinas. Ang mahalaga sa akin ay ang pamilya ko. Ipinagmamalaki kita sa desisyon mong yan, anak. Susuportahan kita. Salamat, Papa. Sige, susundan ko ang mag-iina ko. Gagawin ko ang lahat para mabuong muli ang aking pamilya.
ako nagdalawang isip na mag-resign sa trabaho ko at sundan ang mag-iina ko kung nasaan sila, Ate Emmy. Dito rin ako nakahanap ng trabaho, kaya OFW na ako. Kahit hindi pa kami nagsasama, pakiramdam ko na may pag-asa pang mabuong muli ang pamilya ko dahil nagkakaayos na kami ni Betty. At nagdadasal ako na maayos na ang lahat para mabuo na ulit ang pamilya namin. Ito ang aking kwento at sana ay nakapag-iwan ako ng aral sa inyong mga masugid na tagapakinig. Lubos na gumagalang, Luisito. Luisito, salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Hindi lang basta aral ang iniwan mo sa amin, kundi isang mahalagang leksyon. Ang taong nasasaktan, lalo na kapag may gumagatong sa kanya, talagang mahirap magpatawad. Kahit maliit na bagay ang nagawa mo, parang buong mundo ang pasan mong kasalanan kapag may sumusulsul na nakapaligid sa kanya. At blessing in disguise ang pag-abroad ng asawa mo dahil nabigyan ka ng pagkakataong patunayan na nagsisi ka na at gusto mong maibalik ang kaayusan ng iyong pamilya. Dalangin kong magtagumpay ka sa iyong layunin na mabuo ang iyong pamilya sa lalong madaling panahon. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsusunod